Where's the bird? Bird. Horse. Duck. Dog. Kalabaw. Carabao. Kalabaw. Cat. Where's the cat? Goat. Goat. Where's the goat? Cow. Punta tayo. Oh, pupunta tayo sa goat. Sige. Where's the cow? There. Cow. Where's the pig? There. Elephant. Where's an elephant? There. Yak! Where's the elephant? There. Yan. Where's the chicken? Yo. Frog. Frog. Oh, ano ang Tagalog ng aso. Aso. Ano sabi ng aso? Dadu, daddy, dadu. Ngek. Pusa. Ano sabi ng aso? Ruff, ruff. Ruff, ruff. Ano sabi ng pusa? Where's the pusa? Asan ang pusa? Yan. Ano sabi ng pusa? Meow. Ano sabi ng kalabaw? Asan ang kalabaw? Turo ang kalabaw. Kambing. Asan ang kambing? Kambing. Oh, pero alam niya yan. Kambing. Where's the kambing? Asan kambing? Yan. Turo mo, turo. Turo, wag ka na i-kiss. Ay, turo. Yan. Asan ang baboy? Baboy. Ano sabi ng baboy? Oink, oink. Oink, oink. Asan ang pato? Pato. Ay? Asan ang pato? Yan. Quack! Quack, quack. Ano sabi ng palaka? Asan ang palaka dyan? Palaka. Yung. Kabayo. Ibon. Manok. Ako nga, turuan mo nga ako. Di ako marunong. Turuan mo si mama.